Hello guys! Hello mga kamamshi! Hello mga kapapshi! Welcome back to my YouTube channel. Tayo sa Bisaya pero Bicolana. Ayan guys, medyo na-hush tayo ngayon dahil dumating bigla yung ating pure gold. Sabi ko, Sabado i-deliver. Tapos ngayon biglang dumating. Samantalang may hatid or may dating ako ngayon ng grocery, 'di ba? Kasi mayroon ako mga yung ilista sa mga nagbayad ng bills, sa mga nagpa-load, pero ang alam ko, ang babayaran ko ngayon is yung mga nagbayad ng bills. Kaya yun yung budget ng tindahan, dun talaga nakatagama kay grocery. Kaya sabi ko kahapon sa ahente ko sa Pure Gold, kasi may order ako ng mga alak, Sabado ihatid. Tapos biglang dumating, samantalang ng mga unang araw, ng mga nakaraang linggo, tuwing nag-order ako, sabi ko, pagka umaga ihatid, minsan nalilate pa sila. Pagka umaga uli, saka lang naihatid. Minsan umabot ng 2 araw bago maihatid. Samantala ngayon, hindi ko prepare, hindi ako handa na dumating yung Pure Gold. Bigla namang dumating. Ay sabi ko nga, 'di ba, ang budget ng tindahan is nakatagama kay grocery. Kaya ngayon, ayan, naaligaga ako. I-share ko sa inyo yung gagawin kong solusyon. Ayan guys, kung mapapansin nyo, ito, bali dalawa yung nagalaw natin. O ito magagalaw pa lang, ito is nagalaw na. Kasi ito sa load to. Nabawasan ko na siya ng 1,000 kasi meron sa akin nagpa-load na hindi pa naibibigay. Kaya medyo kulang pa yan. Siguro nasa ano rin yun. Nasa 2,000 mahigit. Tapos nabawasan ko siya ng 1,000 kanina. Diba? Kasi nagpabili ako ng mga soft drinks. Tapos ito ngayon yung tapos ayan, ito yung binayaran natin sa Pure Gold. 2017 plus 1,679. Umabot din siya ng 3,900 plus. Diba? Kulang-kulang 4,000. Yung binayad natin doon is yung pambayad natin kay grocery. Kaya ngayon, na-short na ako ng pambayad kay grocery. Kaya ang gagawin ko is, ay diba? Ito yung pambigay ko kay grocery. 6,500 yun. Yung 4,000 nakuha ko na, binigay ko kay Pure Gold. Kaya ngayon kulang na, 'di ba? Saan ako kukuha? Siyempre, ito naman is sa bendo machine natin to. Kung mapapansin niyo, iba-ibang halaga 'yan. Iba-ibang araw 'yan, may 375. Tapos may 680, may 750, 'di ba? May 505. Yan, iba-iba to. Bawat araw to. Nung kalakasan, medyo malakas din syempre nga. Yung bago pa lang, medyo malakas yung benta. Ngayon, medyo tumutumal-tumal na siya. Ito naman, bali ano to, sukli na to doon sa binili natin mga flavor. Dahil wala na akong flavor. Ayan o. Diba, kunti na. Wala na akong milk chocolate. Tapos yung 3-in-1 ko, isa na lang. Kaya, ito sana is pambili ng mga flavor. Kaya lang dahil nahiram ni Pure Gold yung ating pangbigay kay grocery, dito muna ako hihiram, diba? Kasi 25 naman na bukas, kahit papano sahod ng asawa ko, mababayaran ko na, kasi dito na rin kami kumukuha ng panggasto sa tindahan, pangbayad ng bills, lahat. Kaya tuwing sa sahod yung asawa ko, binabayaran ko na lang din yung mga nakukuha namin. Kaya sa ngayon, ito yung sagot sa problema ko, dahil bigla nga dumating yung Pure Gold na ine-expect ko bukas. Minsan naman, in-expect ko sila ngayong araw, darating bukas. Diba? Ang galing. Ayan guys. Diba? Kaya ang gagawin ko, kasi dapat ipapabuo ko pala to. Yan, ayoko sana siyang galawin. Kasi nga, para gusto ko, ganun din pala. Magagalaw rin pala to. Kasi nga, bukas is, bibili na ako ng mga flavor. Nasa worth, din yun, 2,000 mahigit. Tamang-tama sana to. Sa ngayon, basta ngayon lang muna. Saka ako problemahin bukas. Sa ngayon, kailangan is masolusyon na muna yung kay grocery kasi baka bigla silang dumating. Ito naman, wala naman tong problema dahil yung load is nasa tao pa. Parang ang labas is utang, yung pinagpa-cash in. Kasi yan, di ba? Kahit pa paano is laking tulong din nito. Kasi kung wala akong ganito, di ba? Ito yung kagandahan ng may tindahan na tayo sa sarili din natin tayo nakakautang. Diba? Ayan guys, kailangan ipabuo ko muna to or
itali ko ng tagka 500 kasi iba-iba yung ano nito eh. Ako, gawin ko na nga kasi baka dumating na ang grocery ko. Ayan guys, bali yan yung mga pinabili ko kahapon at saka yan yung deliver natin na umabot din ng kulang-kulang 6,000 din yung nabayaran natin. Kaya, ayun. Gumawa tayo ng paraan. Kuha na ako. Hindi naman pwedeng ano to kasi yan di siya, diba? 750. Ito yung unang araw or pangalawang araw na full day. Kasi yung unang-unang araw, 400 yata yun. Kasi nga is bago-bago pa lang. Pero ngayon, nasa pumapatak na lang siya ng 300 araw-araw. Ngayon, kailangan ko itong gawing 500. Tapos, ito naman, ayan, ito, binawasan ko lang 500. Tapos, ito, alisan ko lang ng 5 piso. Tapos, ilalagay ko na rin siya dyan. Ayan, guys, diba? Ayan, 1K na to. Siguro 1K lang yung hiramin ko para hindi naman sila malungkot. Ayan na siya. T-Bisaya 1K. 1K lang yung hiramin ko para madaling bayaran. Tapos itong tira, siguro lagi ko na lang muna dito, dito. Kasi bukas is ibibili ko to ng flavor, mga chocolate, pero kailangan bayaran ko rin to para naman kahit papano is makita ko kung hindi, kailangan makabawi-bawi naman tayo. Makabawi-bawi? Hindi, kailangan mabawi ko pala yung pinuhunan ko. Ayan guys, o diba, naka-ready na tayong dumating yung ating grocery. Nakompleto na natin kasi ito 1,000 galing to dyan, hiniram ko sa Coffee Bendo. Tapos yung 500 galing sa tindahan. Tapos ito yung ating natirang peras dito. Buti na lang, ayan, nakatipon ulit tayo. Pinagsama-sama ko yung mga mga kapera-pera dito, mga nakasagilid-gilid. Ayan, bali 6,561. Ang problema, baka magreklamo naman yung ahente natin sa grocery. Wala siya magagawa kasi wala naman akong ibabayad sa kanyang iba. Diba, 1,500 lang naman yung barya, diba? Anong gusto niya, bayaran ko o hindi? Ayan guys, diba, kahit papaano is nakatulong na yung ating Coffee Bendo. Bukas is ibibili ko siya ng mga flavor na, pero syempre babayaran natin tong 1,000. Ayan guys, diba? Yun lang guys, thank you for watching. Medyo nasolusyonan yung ating problema for today dahil sa mga bariyang ito, diba? Ayan guys, bali wala pang 1 oras, may kalahating oras na ba? Dumating naman yung ating grocery. Buti na lang, kaya lang hindi ko na talaga napabuo yung tagpa 5 pesos. Okay naman, wala naman tayong narinig. Kasi minsan talaga nagrereklamo at marami na daw siyang barya. Ayan, at least, ayan, dahil solve na yung ating problema, ako'y matutulog muna, may idlip muna ako.